Hello everyone! Welcome back to my channel. This is Jemsandwonders and welcome to Jems and Wonders. Hello everyone! It's been a while. So this is actually a pregnancy update. So time flies, diba? Parang recently, I'm just filming all about my first trimester. And right now, I'm filming about my second trimester experience. So kung napanood mo rin yung gender reveal ko, sobrang memorable talaga siya. Lalo sa mga first time mommies, iba talaga yung feeling, no? Para pag may time, para malaman mo yung gender ng firstborn mo. So happy naman kami, of course, kasi kahit na team girl talaga ako, love ko din naman magkaroon ng panganay na lalaki. So ito ngayon, ultrasound ni Baby Z. Yan, see you soon, Baby Zion. Bakit Zion? Yan, next time explain ko, pero it means actually God's Covenant. And soon reveal naman yung full name niya. And sobrang happy and excited din kami, lalo na ngayon, approaching na ako for third trimester. That's why I made this video as well, lalo na sa mga first time mommies. What do you expect ba pag second trimester? How do you handle it? Kasi ako, bilang first time moms, ang dami din mga changes talaga sa bodies ko, na ngayon ko lang syempre na-experience sa aking pagbubuntis as well. So, let's get started as I share to you some of the symptoms and mga management na ginawa ko during my second trimester. So, going back with my second trimester experience, I must say favorite ko ang second trimester. Some would call it honeymoon stage, totoo nga. Kasi comparing with first trimester na mas challenging talaga, grabe yung morning sickness and adjustment. For second trimester, yung first lang talaga na experience ko, grabe rin talaga yung nasal congestion and cold. So, uso nga daw yon yung mga buntis, madalas sinisipon because of body changes. Pero ako, I didn't take any medicine. Talagang more of water and ano lang talaga ako, rest as well. Citrus, yan nakakatulong din sa atin for vitamin C, citrus fruits. And what else? Of course, yun nga sabi ko sa inyo, yung it's called the pregnancy congestion, sa nasal congestion ko. Second naman, since lumalaki na si baby, ang na-experience ko din is heartburn and minsan nga indigestion din, lalo na pag napapasarap yung kain. Lalo na ngayon na, approaching na ako for third trimester kasi lumalaki na talaga, baby bump. Ayan, makikita niyo ba? Baby bump. Ayan. Laki na niya, no? So, yun. Will able to experience din yung heartburn. So, usually, yung ginagawa ko lang talaga doon is as much as possible, avoid yung mga spicy food, fried foods, and sabi nga, small frequent feeding. Yun yung mas effective. Hindi mo bibiglain na sobrang dami. Kasi nga, mas nahihirapan tayong i-digest yung food dahil nga growing na si baby sa ating tummy. So, next naman, mga na-experience ko ba, third is frequent urination. So, normal talaga sa ating buntis yung madalas tayong umihi. At the same time, I really suggest din na, yun, ako, nagpapalit talaga ako ng undies. Kasi before I used to wear panty liners. Pero bawal na yan kasi nung first time naka-experience ako ng UTI, very important na hindi na tayo gumagamit doon kasi could cause as well yung mga panty liners din. So, cloth lang, of course, with your undies. Change ka palagi kasi minsan meron talaga tayong secretions. Pero, syempre may mga warning signs, 'di ba, na dapat iwasan natin. Pero, kung clear naman yan normal din naman na nakaka-experience tayo minsan na may mga ganun discharge. Lalo na hindi naman sobrang dami. So, yun na frequent urination. Minsan may times pa talaga sobrang naihikan na, di ba? Di mo mapigilan kasi mayat maya. Kaya very important na huwag mong pipigilan yung ihi mo. Masama din yun. At the same time, can always change your undies as well. So, as much as possible twice a day, di ba? Hindi mo hahayaan na yun nga, ma-full siya ng any discharge. Kahit clear lang yan, naiisipin mo. So, iiwasan talaga natin ang UTI. Yan talagang kinakatakot ko. Kasi nung first trimester, naku, pinainom pa ako ng pampakapit. So, tayo mga buntis, huwag nating hayaan magka-UTI. Iwasan mga salty foods. And regularly, syempre, yung hygiene din natin. Tapos, avoid din pala yung mga tight-fitting clothes. Kasi ano din yan, cause din. Kasi hindi kumbaga nagkakaroon ng proper ventilation din. Importante talaga na maayos din yung mga sinusuot natin, yung komportable tayo.
Okay? So, next naman na experience ko is also leg cramps. So, sabi nga ng OB ko, very important pag natutulog ka, ito yung paa, diba? Mapapress mo din siya sa husband mo para maiwasan yung leg cramps. So, iwasan din natin na yun, every time we sleep, yung dapat comfortable tayo. Tsaka, ang ideal talaga na pagtulog is, saan? Sa left side. Dapat left side lying position. Para din si baby ay, syempre, mas ma-absorb din niya yung nutrients. Mas okay din yun. Ideal yun kay baby kapag naka left side lying position tayo. And of course, isa pa sa experience ko ay yung Braxton Hicks. So, yun yung contractions ni baby. Sobrang happy. Alam mo, totoo pala yun, no? Yung mararamdaman mo yung first kick ng baby mo. Nakakilig. Parang, wow, amazing. Meron talagang living human being dito sa ating katawan. Sobrang iba yung pakiramdam. Tapos ngayon, yan, third trimester na ako, mas madalas na nga siya. So, very important din that you monitor it as well. Anong time of the day din siya mas madalas na magalaw. And nakaka-bless din talaga na, syempre, as a first time mommy, you're able to experience na ganito pala yung pakiramdam, no? Kapag meron na talagang gumagalaw na sanggol sa loob ng tiyan mo. So, very important for second trimester as well. Yung milestone doon ay yung malalaman mo na yung gender. Kami, 6 months namin, o the 6 month namin nalaman yung gender. Palatandaan ko nga dyan kasi tuturo rin ako sa mga nurses. I'm also a registered nurse by profession sa Nursing Review Center. On the 6th month, o diba, parang sex, yan, 6 months, dun mo malalaman yung sex or gender ni baby. So, happy kami, yehey, finally, alam na namin gender ni baby. And kami din, nagpaka, so congenital anomaly scan. So, sobrang okay lahat ng result. Very important din yon. You can ask your OB as well para makita mo if there are some things na diba nga na-overlook kasi nga ayaw natin magkaroon ng anything na congenital defects. Kailangan ma-detect yan at early yun nga, in your second trimester, makita na agad ng OP. So yun, thank God, we also did it. Clear naman lahat kay baby. Tapos, share ko din sa inyo guys, bumili din kami ng Fetal Doppler sa Shopee. Diba online? Kasi nga, may times parang feeling ko tahimik si baby. So, share ko sa inyo yung link. Legit naman siya. Gumagana talaga. Yung Fetal Doppler, papakita ko din sa inyo. And at the same time, nagpaturo pa nga ako sa OB kasi may instances na hindi ko mahanap. So, kung naka-bridge position nga siya, ibig sabihin, hindi pa siya nakaposisyon eh. Pag bridge kasi, yung ulo niya nasa taas pa, di ba? Pag cephalic, nasa baba, nakaposisyon na siya for delivery. So, ngayon bridge pa siya sa baby. Nasa taas banda ng belly mo, madalas yung heartbeat niya. So, yun. Diba? Ang dami ko na rin na-share sa inyo. Pakita ko din sa inyo tsura ng Doppler. Basta for second trimester, kung nandyan ka ngayon, I must say, enjoy mo yan. And sa mga mommies na nanonood ngayon, ano yung mga masishare nyo pang tips sa mga first-time moms na nasa second trimester nila ngayon? So, hi everyone! Ito yung Fetal Doppler na bili namin sa Shopee. Taran! Actually, yan. So, Chinese nakalagay. Ito kasi maganda yung feedback eh. So, may kasama na siyang gel. And ito siya mismo. Yan. Unbox lang natin para makita nyo. So, may battery na rin siya. Battery is included. So, papakita ko din sa description box na lang sa namin na siya nabili. Yung kinabit ko na yung battery. And, actually, yan. Meron pa siya nito. Diba? Sa headset. Para mas marinig. And, of course, importante, ito na. Ito mismo. Yan. Kabit lang natin. Ito siya kinakabit. So, para saan ba to? Of course, para marinig mo yung heartbeat ni baby. So, very important, lalo na kapag may times na hindi feeling mo hindi mo marinig. Minsan ganun kasi eh. Pero, in-assure naman kami ni Ubi na okay lang si baby. Ito siya. Ito yung mismong lalagyan mo ng gel at lalagay sa tummy area. So, shinare ko sa inyo kanina, sabi nga ng aking OB na pag bridge position, dito pa sa may, yan, si baby. Kita niyo yung chan ko? Yan laki, diba? And dito yan sa may taas. Dito siya usually. Pag cephalic na yung ulo niya sa baba, usually nasa baba na. Okay, so, ito siya lalagyan mo ng gel. I-try natin kung madedemo ko, ha? Wait.
So, ayan guys, ilagay ko na yung gel. Ito yun, free din siya. And then, on na rin natin. Yung tummy ko, laki. Ayan. So, sana rinig agad natin yun. Pero unlike sa mga OB na ano nila, gadget, talagang 36,000 daw yun eh. Sa akin naman, ang 800 plus ata to. So, ayan yung sa heartbeat. Parang whooshing sound siya eh. Ayan, narinig nyo na. Ayan, ako nawala ulit. Ayun. Medyo nawawala-wala lang. Oops, nawawala. Ayan. Diba? So, normal din naman. Kailangan mo lang talagang i-check ng mabuti. Kasi, syempre, dun sa mahal na fetal Doppler, rinig agad. Oops. Pero yan, dito kayo sa may taas sinecheck. Okay, yan. Nakita niyo yung big tummy ko na. Yan, no, narinig nyo. Ayan, sige. Ayan, so tapos na yung demo natin. At least nakita nyo na paano siya gamitin. AA battery lang din yan. Okay. Okay naman siya. Siyempre, sa susunod na baby, magagamit pa din. Tsaka mabay din kasi yung ubi ko. Dinala ko pa ito nung nagpa-check up ako just to check as well paano siya gamitin para ma-make sure lang na tama. Kasi nga, pag ginagamit yung sa kanya, sobrang dinig agad. Yung pala yun nga na-share niya. It's 30,000+ yung mismo syempre sa ospital. Ito naman, pang bahay lang. Pero okay naman siya. Working talaga. And dinig na dinig naman natin. Andito rin yung sa volume. Okay, so that's all. So, sino ba sa inyo dyan, mga mommies na meron na rin ganito? Meron din ba kayo sa bahay niyan? Okay, see you soon, baby Z. So, before I end this video, I would like to thank everyone for watching this very short pregnancy update. And sa lahat ng mga mommies din dyan, I would like to ask some suggestions din and sa inyong mga other experiences. Since nagre-ready na kami for hospital bags, siyempre third trimester na tayo, ano ba yung mga ginagamit nyo or ginamit nyo talaga during the time na nag-labor kayo, diba? Nasa ospital kayo. Kasi ang dami ding suggestions eh, tapos yung pala hindi man nagamit. So, gusto ko rin marinig, ano yung experience mo na nagamit mo talaga sa hospital, mga must-have. And, for baby essentials, ano ba yung mga prepare nyo na rin sa baby nyo? Actually, we started buying na rin yung mga damit pa lang pang ospital ni baby, paunti-unti, pero gusto ko rin makarinig ng mga suggestions sa mga mommies dyan, kung ano yung mga na-experience nyo na very helpful talaga, lalo na sa mga newborn. So once again, this is jemsandwonders of Jems and Wonders. You can also check my other videos for skincare and makeup tutorial. And kung may questions ka about making products din, about my pregnancy journey, or anything under the sun, pwede rin about my YouTube journey, feel free to message me. Nasa description box din naman yung mga social media accounts ko. So stay safe everyone and have a blessed day to all of you. Bye!